Hi guys, it's me Sheila and welcome back to my YouTube channel. Aray, aray. Ngayon guys ay nandito ako sa Sapa, Barangay Sapa, Clover, Surigao del Norte. At pasensya na guys sa boses ko kasi napagaw ko guys. Kaya you know na. And then pupunta kami sa Malinawa para magpabugnaw kasi ang init dito sa Pinas. Wait muna guys. Alam nyo guys, dito sa Sapa ay maraming mga kahoy. Something like that. At maraming ditong mga prutas. Kaya kung dito ka titira sa Sapa ay or sa kahit sa mga sa bukid ay marami kang makikitang pagkain dito. Yan guys. Ano naman ini guys? Dauna. Kani guys na kahoy guys. Wait, ipapakita ko sa inyo. Ito guys na kahoy kay dao kuno. Or mura si jag dayakit. Ano mas ba? Yung puno ang kaya katakit. Mura na na kanto guys. Na guys. Grabe na ba? Pila na katuig sino? Grabe na kadako sa una diha pag mabayay niya. Ay, sabay. Ay, nagbay pa sa bod dali. Dito ba? Amo? Grabe na natin. Nakatulog na. Dito kami guys dadaan kasi kapag doon kami dadaan sa may sobrang dusty. Kasi sobrang maraming mga abog. At yun. Alikabok? Maraming mga alikabok. Kasi habagat ngayon. Pero guys, sabagat ngayon kasi naghihiganti ngayon si Amihan dahil niloko siya ni Aljor Abrinica. Kaya ayon, kami yung pinagalitan ni Amihan. At saka nagalit din ang kanyang kapatid na si Danaya. Kaya yung mga lupa, ayun, yung mga alikabok nasa amin. Tapos yung init din, ganon, yung tubig. Ipapakita ko sa inyo guys ang aming dadaanan. Dito kami guys dadaan. Yun yung kasama ko, si Rowicar at si Ate Rowicar at si Timatit. Bukid siya guys. Guys, mag-update na lang ako sa inyo kapag nakarating na ako sa Malinawa. Kasi, you know. Guys, nandito na po. Narin ako sa Malinawa at ipakita na ako ni sa Ejo. Tuwa sila guys na charam.
Dili na kay kahadlok. Taga hips na guys. Taga lubot na sa ija. Guys, narin ako diri. Og amo niya og cousin. Ang nga 3 miles aklan. Si Generous. Aklan aka Tabing. Hey. Sila. Matata og si Mijang. Og the right side is si pangalan mo? Angeline? Si Oday, Galanida. Cousin sila. Yep. Because her mother is ay magsuot. Her mother is matter. Isa na toyog si Longlong. Because mother is mother. Yun na guys. Mother is my mother. Mag-rest muna kami before kami maligo. Grandmother. Bye muna. Mag-update ako guys kapag naanami mismo sa baba. Kung naligo nami, bye. Mag-rest asa may kay kagapoy. Guys, kuman, kay nakigdaay mi diri magpaway sa ambi before mi maligo sa Malinawa kay arang kainit o hamog pa dito nang ligo sa Malinawa. Yan po sila guys, natuyog o nagpahangin mi diri kay hangin guys. At mag-ahoy ipakita sa inyong palibot diri sa mo gigdaan. Nare guys ako saki, amo ni sadya ang amo paligid. Ayun. Doon guys yung Malinawa ay yung baba. Pero dili makita guys kay matabunan sa kasagbutan sa kahoy. Yung kita pag igang. Igang diri. Kanang mga bundok na ka. Igang kuno na guys. Arang ka igang nga dispilas. So igang nang tawag, yun. Nang suba. Daghan sila. Mga tiguyang, jarakan. Guys, kakain na po kami. Ito po yung kanin, biko na ang ginunanan. Yan, mahal. Dapat na saging mabubok. Bungong na kanloy. Di ko kakan. Bubog ko ni count dito. Bungong na kanloy. 1 minute, 37 seconds later. Karon guys ay nag-prepare, maligo na sila. Pa nag-standby asa kay tugnaw ko no. O lubog pa ko no. So Day is my #1 basher. And she is a granddaughter of Naibaling and Tayporoy. So karon guys, mag-i-stop ko muna itong vlog na ito kay maligo na kami at baka masira yung cellphone. So 2,000 years later. guys, tapos na po kaming naligo sa Malinawa at konti, marunong ako lumangoy pero konti pa lang. And also tabing si Tata, way puyos. Tata, wala di na koy puyos. Yun na guys. Naglibo guys. Uuwi na kami. Ay. Guys, dyan po kami dadaan sa tulay. Ay, kana. Gaya na guys, may diri ng agi. Ito may sa taas ni Agi. You know. Mga bugat man ka. May gandin yung hagsak. Sa wakas guys, tapos na kaming ni Agi sa tulay. Ngayon guys ay uuwi na kami. Ito po. Nipano na may pasingod sa pasingod sa sapa. Yun po sila. So don't forget to like, comment, and subscribe.